Hello po! Welcome back sa aking YouTube channel, and for today's recipe ay magluluto tayo ng sarciadong tilapia. At kung bago pa lang po kayo sa channel ko at hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo and hit the bell icon para maging updated po kayo for more recipes. So ayan, meron akong 2 piraso ng tilapia na hinati ko sa 2 para maging 4. Then budburan lang po to ng asin. At ang complete list ng ating recipe ay nasa dulo ng video. Then i-prepare na ang kamatis at huhugasan. Sunod naman ay hihiwain na rin po to. And then, set aside po natin at iprito yung isda. At i-prepare na rin yung sibuyas at bawang. So, set aside lang po natin matapos iprito, then igisa na natin ang bawang at sibuyas. At saka lagyan ng pampalasa. Then isunod yung kamatis. At lagyan ng 1 teaspoon ng magic sarap. At hintayin maluto. So ayan na guys ang ating sarciadong tilapia. At kung nagustuhan nyo po ang aking recipe, please don't forget to like, share, leave your comments or any suggestion, and subscribe. Yun lamang po at maraming salamat sa panonood. Enjoy cooking and keep safe everyone!